umaga at magandang araw po sa ating lahat. Andito na naman ako, ang nagbabalik, ang inyong kaibigan at lagi pong ibibigay po sa inyo ang mga tips na para padalian lang at hindi tayo masyadong makopyright. Kasi isa din sa problema natin yung mga copyright dahil po sa mga ina-attach po nating mga songs, 'di ba? Yung mga anong tawag dito, yung mga kanta na nilalagay po natin sa video. So siguro kung sa iba po ay alam po nila ang apps na ito. So ang video na ito ay para po sa mga kasamahan po natin ng mga YouTubers po na hindi pa po alam sa apps na ito. So ang ginagamit ko po para hindi po tayo makopyright, so ginagamit ko po yung apps na YouCut Video Editor. Okay? So punta tayo ng dahil may YouCut na po ako dito sa aking video, so madali lang po siya. Punta lang po tayo doon sa Play Store. Ayan. Sana magganito siya. Hindi pala kaya. Ayan. Punta tayo sa Play Store. Oops. Ayun. Dito sa Play Store po, search po natin yung YouCut Editor. Okay? Ayan. YouCut. Ayan. YouCut Editor and Video Maker No Watermark. Okay? So, ayan no. Nakikita nyo. Ayan, dyan sa baba, diba? So, click lang natin to. Okay. Dahil mayroon na po ako dito sa aking cellphone, i-install po ninyo yan. Pero dahil sa akin mayroon na, open ko na lang diretso. So, ito po yung ginagamit kong apps na madali lang siya at may makukuha ka pong mga sound effect para dun sa mga video na ginagawa mo. So, para iwas din tayo sa copyright. Okay? Ayun. So, open ko na lang siya diretso. Ito sa akin is 1 year ko na po itong ginagamit. So, wag kayong magtaka na pag open po ninyo ng YouCut apps po na ito is maliit lang pa ang yung laman. Okay? Sa akin kasi, habang tumatagal mo siyang ginagamit po, nag-upgrade po yung laman po ng apps na ito. Okay? Para maintindihan nyo, i-open ko muna siya. So, hindi ko po to no? So, kailangan natin ganito. Click po yung plus. Ayan. So, nakalagay dito po is new project and last draft. So, click mo yung new project. Ayan, syempre, ayan, nakikita nyo mga magaganda at saka gwapo kong mga Syempre, dapat may naka kayo ng mga video po na nagawa nyo na, tapos kailangan nyo lang mag-edit. So, mas maganda yung YouCut, no? YouCut apps na gamitin nyo sa pag-i-edit po ng mga video ninyo. So, ngayon, saan ba ako gagawa ng video? So, ito, hanap po tayo ng mga video po na ina-upload ko. Yung mataas-taas para mas maganda. Ang dami ko namang video dito, no? Hindi ko pa na-delete. Sige, i-sample ko na lang po ito Sino ba example ko dito, oy? Ayan, sige, ito na lang, 15 minutes. 15 minutes ako. Click mo yung video na yon na naka-ready ng video mo. Tapos, click mo yung arrow na to. Ayan, click na. Okay. So, syempre, ito po yung ayan. Yan po yung video. 'Di ba? Ito po yung laman po ng mga YouCut po. Okay? So, ang una mong makikita is my trim. Dahil nakikita nyo yung video ko po na parang nakahiga siya. So, ito po, click mo to, rotate. Ayan, rotate. Ayan, tingnan mo, naka-rotate siya, di ba? Rotate. Ayan. Ayan. So, click mo lang yung rotate para ma-plus star mo siya, no? Ayan.
Tapos may volume dito. Ayun, kung gusto mong pahinaan yung boses mo, gusto mong palakayin yung boses mo. Ayun, di ba? Tapos, i-rotate natin again kasi nagkamali. Ayun. May record din kung mag-record ka. Ayan, di ba? Pag mag-record ka, click mo lang yung parang mic dito. Ito, kung nakita nyo, click nyo yan. Long press lang po, tapos magsalita ka. Hindi na siya mag-long press. Click mo lang, tapos pwede ka na magsasalita. Ayan, voice record cannot be available currently for its being used to other apps. Okay. So, hindi nyo makikita nga na kapag makapag-record ako kasi may ginagamit akong apps dahil nagre-recording ako para sa video na ito. So, madali lang kung gusto nyong may video kayo na gusto nyong magsalita. So, click mo lang yan. And then, pag mag-cut naman kayo, mabilis lang. So, click mo lang yung parang may scissor po. Ayun. May 3, may cut, may split. Tapos, adjust mo lang yan. Ayan, adjust. Ayan, adjust mo. Ayan, adjust mo. So, yung nasa loob po ng box po, yun lang po makukuha. Yung iba is na-cut mo na yan. Kung gusto mo mag-cut, mabilis lang siya. Ayun. Ano pa? May mga song dito kasi song po yung mga anong tawag dito, mga background song po. So ayan, kung nakita nyo po yung music, ayan. Click natin yung music. Sa akin po is nag-upgrade na kasi 1 year na po ako nagagamit dito. So mayroon din kang makikita kung bago mo tong ina-upload, no? So may feature po, featured, my music effect, ayan. So, ginagamit ko. Marami yan na. Tingnan mo. Ginagamit ko reset. Ayan. Dati kasi to. Maraming mga songs dito. Ayan. Diba? Ikita nyo. Ayan. Effects po. Mga effects po. May airplane, animals. Ayan, tingnan mo. Ayan. Diba? Ayan. Marami siya, oh. Marami kayong pagpipilian. Rat, tiger. Marami po kayong mapipilian. Okay? Pag may napilian kayo, click mo lang yung use. Yan, click mo lang use. Ayan na. So, nandito siya. Okay? At kung na ganito yung pangyayari, pwede mo yung long press yung yellow kasi yung po yung sounds. Ayan. Drag mo siya. Please lang yan eh. Try natin. Play. Pumuntan po kayo guys. Sige lang ha. O, diba? Naririnig nyo? Yun lang siya. So, kung puntahan natin ulit po yung song, ayan, marami pong mga sound effect, airplane, about sa animals, kung gusto nyo. Yung applause, no? Bells, tip, birds, ano pa, cartoon, children, yan. Parang may tawa dito ng bata eh. Yan, Ayan. So, kung may magustuhan kayo, pindutin mo lang yung use. Ayan, use. Ayan, nandito na pong yellow. Tingnan natin. Pakinggan natin. Ayan, kung narinig nyo ba yung sound effect? Hoy, nakalimutan po kayo guys. Sige lang ha. Diba? Yun lang po. Simple lang. Tapos, may mga effect dito. Ayan, kanong kulay gusto mo. Shadow. Ayan. Tingnan natin tong anong meron dito. Pag yung pro kasi, hindi pa yan pwede. May bayad yan. Yan, marami dito. Marami dito, guys. Marami kang ma-adjust. Yan po. Sa hindi po nakakaalam, ito mas maganda dito. Tapos, ang pinakamaganda, habang tumatagal mo siyang ginagamit po, nag-upgrade po yung mga sound effects po niya. May mga bago, no? May mga bagong dumating, may mga bagong ina-attach po na pwede nating gamitin. Pwede nating pagpilian. Yan, kung magsulat kayo, ayan, magsulat kayo. Diyan, ayan, magsulat kayo. Sabihin ko ha, Jenny Amores. Yan ang makita ninyo, di ba? Paano papakulayan lang? So, click mo yung kulay na to, or i-click po, o yan, i-click po natin, i-click mo na yung letter po para magbago-bago po yung design po ng
sulat or yung mga letters. Ayan, click mo yung letters na yan. Ayan, nandito marami siya, oh. Ayan, pwede kang pagpilian. Kung gusto mong ganito, ayan, tingnan mo yung nasa ibabaw. Yung design po ng letter ko, palakihin ko lang, ha. Ayan, di ba? So, kung i-click mo to, ayan, ganito yung mangyari. Click mo yan. Ayan, Jeannie Amoris. Okay? So, marami ka, i-click mo yan. Ganyan yung mangyayari, no? Mag-change po yung texture po ng letra. Okay? Sige, sample po tayo. Gamitin natin to. Ito gamitin natin yan, maliit. So, paano ba pakulayan? Ayan, click natin po yung rainbow na kulay dito. Okay? Click po natin yan. Ayan, mamili ka po. Okay? So, ito pong shadow. May nakikita kayong shadow. Yan, may ito yung mga kulay. Ito po yung shadow. Click mo yung shadow. Ayan, shadow po ng letter po yun. So, lagay po natin ang kulay yellow. Ayan, shadow niya. Gusto mong ilagay ng kulay black or gusto mong ilagay ng kulay blue. Ayan, or kulay dark blue. Okay? Saan mo yun si dark blue? Ayan. Or ito ang ginagamit ko. Okay? So, pagkatapos, ma-adjust mo siya. Ayan, ma-adjust mo yan. So, click mong border. Yung border yung nasa kilid po ng ano. Click mo yung border na yan. Lagyan mo ng red. Ayan. Nag-red na po siya. Yellow. Ayan. Pink. Violet, blue. Ayan, ganun lang mag-adjust lang. Depende po sa ano mga gusto nyo mga kulay, okay? So, try natin, lagay natin ang red. Tapos, level. So, yung level naman, ayan, nakita mo yung level, black. Ayun, na binigyan po siya ng kulay ng buong po ng letra mo. Yan, level or yellow ilalagay mo. Yan, so pwede mong palakihin, pwede mong paliitin. Yan, pwede mong palakihin, pwede mong paliitin, pwede mo yung palakihin. Okay? So, isulat mo dito or kaya may gusto mong i-attach po. Yan, pinaliit ko, ilagay ko dyan sa taas. Ganoon. Diba? So, mabilis lang siya. So, itong text naman po, ayan, kulay po, click mo yung text kulay po ng litra po yon. Okay? Try natin. Pakulayan natin yung litra ng color blue. Ayan. Nung nakita mo yung litra, nag-color blue siya. Ayun. Dark blue. Ayan. Hindi na makita. Ayan. Mas maganda yung white sa red. Okay? So, ganun na siya kabilis. Tapos, check mo. Click mo yung check. Ayan na. Tapos, kung gusto mong pataasin, ayan, drag mo lang. Ayan, drag mo lang. Ganun na siya. Tapos, play natin nga. Diba? May sounds na, may sound effect. Hindi po yan copyright yung sound effect. Marami po kayo makukuha na sound effect. Nakalimutan ko kayo, guys. Sige lang, ha? And after that po, ito pong sticker hindi muna nyo makikita to. Kasi upgrade lang po, dagdag lang po yan. Ngayon, kung paano ba kayo mag-crop. O may crop po rin dito, no? So, ayan, mag-crop po. Paliitin mo yung video mo, or may tanggalin ka, yun lang makikita mo, check mo, ayun. Parang palapitan lang, Ayun. Hoy, nakalimutan ko kayo, guys. Sige lang, ha? Ayun, diba? Palapitan. So, madali lang siya. Okay? At kung gusto niyo pang mga daming effect po ng mga kanta, yan ito po yun, no. Marami kayo dito. Kung may laman po yung yung cellphone niyo may music kayo, pero wag niyo nang gamitin, no. Baka copyright po kasi sa loob po ng cellphone niyo yung may music. So sa Fityear po, ayan, marami kayong makukuha dito. Sa bagong upload niyo po, ang makita niyo lang na song po is Yukat lang talaga. Yan, ito lang po talaga yung una yung makikita. Kasi nag-upgrade po ako, kaya ang makikita nyo is ito. Okay? Kayo ng 8 buwan, 6 na buwan, basta lagi nyo ginagamit, nag-upgrade siya. No? May bagong dumadating po. Pero yung bagong open po is si Yukat lang po ang makita nyo. No? May 15 tracks po siya. Yan, mga songs po yan. Yan. Yan lang muna yung makukuha ninyo. Pero yung sound effect po,
Ayan. Pagtiisan lang niyo muna, pero pag magtagalan, tapos gawa kayo ng news niyo, di ba? So, yun lang yun. Sa una pa yung pag-upload ng apps na ito na UCAT po is, anong tawag dito? Kunti lang po yung makikita ninyo. Pero, magagamit mo siya kasi nandito pa, still pa, nandito yung pagkakat mo, magagamit yung pagkakat. Tapos, yung sa paglagay po ng message po, yan. Tulad dito, ayan, tulad nito, ayan. Magagamit nyo pa. Saka yung mag-record po kayo, magsasalita kayo, yung may video kayo, magsasalita kayo, pwede pa rin. Okay? Tapos may rotation naman siya, naka-rotate naman siya. So kung pwede ka, kung mag-crop ka, anong tawag dito? Saan na ba ako? Ayan. Kung mag-crop ka, ayun, crop. Ayan. Magagamit din siya. Okay? So, habang tumatagal po yung paggagamit mo, marami ka pong makikita. Pwede mong i-click din yung picture na to. Ayan. Ayan. Okay? Mag-delete ka. Ayan, may delete naman dyan. So, ganun lang po paggamit po para hindi po tayo copyright. May mga song naman dito sa UCAT para hindi po tayo copyright, no? Maganda naman yon. Okay? Habang tumatagal po is lumalago or nag-upgrade po yung apps na ito na ibibigay po sa inyo. Hanggang makikita mo po yung mga sound effect po na nakikita nyo ganito. Ayan, kasi matagal na po ako, ayan, may bagong new, binigay niya sa akin. Okay? Pero pag hindi pa, bagong ano pa lang kayo, gamit, is si UCAT lang talaga yan. Ito po yung mga songs na pwede nyong paulit-ulit na pero pwede mong pagpipilian. Okay? So, yun lang po. At ang video na ito is para po sa mga kasamahan po natin na mga YouTubers po na hindi po masyadong mag-copyright or naghahanap po ng mga sound effect po. Okay? So, kung bago ka lang sa video na to, huwag mong kalimutan po mag-subscribe at i-like mo naman po ang video na to pag nagustuhan mo at i-share naman para marami po tayong maipahatid po at marami pong matuto. Maraming salamat po. Bye-bye.